hindi ako naglagay ng ano. Dinala ko steak ko pero hindi ko tinaon. Hindi ko nilagay. Tagay? Oo, maganda rin dito. Oo. Maganda dito. Ano ba dito? Hindi ka maulan na. Walang papaw-paw. Dito tayo. Oo, dyan tayo. Bago ba? Ano ganda ka dyan? Walang papaw-paw talaga. Oo, may mga bahay. Parang probinsya na. Parang probinsya. May aso. Daming aso dyan. Tahol ng tahol. May kahit na. Nakakatakot. Tahol ng tahol. Ang dami pa lang yung bahay. Maraming bahay dyan. Ang daming bahay dyan. Parang probinsya. Parang probinsya. Maliliit-liit. May mangga pa, oh. Hindi nyo nakakatakot. Oo, kasi malambot na lupa. Malambot na lupa eh. Malambot siya. Ayan, may puno ng mangga. Puno ng mangga ba yan? May bunga pa. O yun na nga, maraming aso. May aso pa naman. Saan ko dadamputin? Ano ba yung saging na yan? Natural? Yung tulad sa atin? Hindi yan sa atin. Hindi yan Philippine saging. Dahon. Oo, dahon. Magluto ka ng kundiko, suman. Parang ano ito kanang pampaligo. Buungon. Nasa Bisaya. Buungon. Yung suha. Suha. Bahay probinsya type. Yero, ang init yan pag ano. Ano nga yung parang steel parang steel ba yung ano sa yung mga nasa dagat yung parang steel yung bakal yun probinsya style talaga dito. Forest forest walang poor dito, lahat rich ng mga tao. Ganun lang yan ang ano nila, parang probinsya na ba sila. Pag sa atin ba parang squatter, pero hindi mahulog na squatter dito dahil ang lapad ng lugar. Tingnan mo, may mga baboy, may mga aso, may unggoy. Yun na nga, yung parang ano talaga. May maliwanag kayo. Ano pa? Religion naman tayo.
kanila. Oh. Akyatan. Bababa. Bababa sila dyan. May aso pa. Pag sa atin pa, mga ngatok. Topo! Topo! Akyat. May tulang tao. Ayan, dito sila. Yan. We won't give up without a fight. Let's take the black and paint it white. So many lives you're thinking of, but what's enough? Kabundukan. You can lean on me when it's hard to see how the day will live again. Bundok. Will it ever Diba yung bundok dito ay may building naman? though we try, we don't understand. Oo. The world's saying why, and we pray for those in the sky. Go set them free. You can lean on me. Hindi ah, hagupit. You can lean on Hagupit. me. Hagupit yan. Mayroon. Natangla dito na ka. May kalamong. May kalamunggay nga eh. May malunggay nga eh. Sarap yun. Lean on me. You can lean on me when it's hard to see how the day Oh, may aso pa. will again. Nakahabulin tayo ng aso I rito. know how you feel, but the scars will heal. Though we try, we don't understand. Oo, yun na nga oh. Bakay You oh. can lean on me when it's Bakay, hard bakay. to see how Parang, the day will parang live probinsya again. talaga dito guys na Will it ever mend Ano ito? when we lose a friend? Though we try, we don't ngaw, understand. ano to, kaktok. Ngaw kaktok. And we pray for those in the sky. Lugar. Go set them free. Ngaw kaktok, ngaw. You can Kwai lean chong on ngaw kaktok. Ngaw kaktok. You Ngaw can tukok. lean on me. Kwai chong. You can lean on me. You can Ngaw lean takok. on me. You can lean on me. Sa Kwai Chong ito guys, ng bundok. Ng Kwai Chong. Ngaw tukok di ay, ngaw tukok. Kwai Chong ngaw tukok. Ayan oh, may puno. Alin? May mga puno rin dito guys. Never want to hear Oo ah, sa tanda niya. Ganon yan. Sa tanda niya, so many lives will never be. sa tanda na niya. O ganyan, ganyan bitaw yung mga kahoy na sa katandaan. Sa katandaan ng kahoy may mga bulutong. So many lives you're thinking of when words are not enough. Yun oh, tingnan mo, mga matanda You na. can lean on me when Oh, it's hard to bulutong-bulutong. see how the day will live again. Ngautukok. Will it ever mend when we lose a friend? Though we try, we don't understand. The world's saying Yung kasama ko. why, and we pray for those in the sky. Go set them Asan si Rachel? You can lean on me. Keep distancing. Asan si Rachel? Amo ganyan ba? Kap. Why does it take so many days Ayan. to make a world a better place? We believe that there must be a way. We won't give up without a fight. Let's take the black and paint it white. So many lives you're thinking of, but words are not. I-public mo ha. You can lean on me when it's hard to see how the day will live again. Will it ever mend when we lose a friend? When we try, we don't Ang init ngayon guys. The world's saying why, and we pray Maganda ang for panahon. those in the sky. Go set Maglalakad kami guys kasi
ng tanghalian. Hindi pa kami kumakain ng tanghalian, guys. Asan bang pagkain dito? Ayan. Ayan. Ang view rito sa baba. Medyo kunting hayay-hiyad-hiyad pa. I know how you feel, but the scars will heal. Though we try, we don't understand. You can lean on me when it's hard to see how the day will live again. Anong number sasakyan natin dito? Where we lose a friend, though we try, we don't understand. The 92. world saying why, and we pray for those in the sky. Go set them free. Lean on me. Pagsabihan naman ako ng amo ko dito. Susi, try to be not socialize. You can lean on me. Sabihan niya ako na try to be not socialize. Your holiday. If your holiday, stay at home. Sabihan ako na if your holiday, stay at home and not try not to be socialize. Akala niya laman ako ng socialize. Laman ka na alalahan. To hear them say Ay, nako. someone close was lost today. So many Dito lang kami sa bundok. weather Naghanap ng pagkain nga eh. Ay, nako. Thank you guys. Thanks for watching my video. Hope you like my video. Thank you.